Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Masturyahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot, kaluya ko istorya sa inyo subong tawag siya Bois Marocan for men and women. Iyan ni siya ni Tom Ford. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag, o de parfum ni siya, botang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy nga makahang nga usok. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinyas ng mga nota. Kag mga nota ay incense, Virginia cedar, cypress, thuja, vetiver, pepper, pink pepper, patchouli, kag bergamot. Na ang incense, masimutan mo siya dayon, amo na siya ang usok nga hamot. Tapos may Virginia cedar siya, nang amo na siya ang mahumok nga kahoy nga mahamot kung simutan. Tapos may cypress siya, nang malaman na nga kahoy kung simutan. Tapos ang thuja, duluanggin man siya si cypress kung simutan. Tapos may vetiver siya, kuskus, nang hilamon na siya, no? Tapos pepper, kag pink pepper, ng pampakahang. Patchouli nga duduta, kung simutan, kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!